Ngayon, aakyat kami doon. Doon sa babaw. Lalakad na lang kami kasi mahirap ang daan. Baka masimplang. Hi. Oh. Ito yung mga dinadaanan namin, no? Oh. Yan, bangin, no? Bangin yan dyan. Yan yung view ng Metro Manila. Ewan ko kung Metro Manila yan o anong lugar yan dyan. Ito na po. Bike na hiking pa. Hiking muna. Hiking muna mga kapadyak. Bike. Pagkatapos ng bike. Hike. Nakikidaan lang. Sige. Yan. Ayun o. Yan. Ginagawa nila ng kalsada sa baba. Ewan ko saan papunta yan. Yan. May bulldozer doon. Na. Video recorded lang muna. Bang umakyat. Ganda pala doon, oh. Ayun, oh. Ganda doon sa baba. Ayan yun, oh. Ayan. Ayan. Nakyat namin kanina, oh. Punta shotgun yan. Galing na kami doon sa shotgun. Dito na naman kami. Lakad-lakad na lang. Ayan, oh. May mga kapadyak na sa baba, oh. Umakon, saan na yung umakon yan? Kita. Umakon doon. Yan kami, oh. Yan mga kasama, oh. Yan sila, mga padyakeros. Kasama yan. Nakakanito guys. No? So kung mapapansin nyo po, ang Timberland doon mo ginagawa dyan. Ganda nun. Diba, oh. Tropa. Picture lang to sir. Timberland ano? Yan yung Timberland ano? Yung kabila. Nila. Minahan pala yun. Buti yung pinayagan ng DNR, ano? Yung kabilang bundok na yan. Sa gobyerno yan. Yung Tinderland. May imagine ko, parang siyang banal.